Do not be afraid to launch big projects. Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang, ano bang yun? Tuesday morning sa lahat may delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat magsumupakod sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or you want to do business with me under Doc G Negosyo Express, message ka lang. And if you need speaker for seminars and training, this is my number, 0939-525-4311. Or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. And, Merry Christmas and Happy New Year sa lahat ng delivers natin. Wait for my official greetings. In-edit na po ating video. Okay. Anyway, so how to increase your hourly rate? Di ba minsan nagtataka tayo, bakit pareho lang kayo ng nagtrabaho, pareho lang ng effort, pero mas mataas sweldo niya. Para sa akin minsan na dahil nagtatanong, Dok, ba't ang taas naman ang rate mo? Kasing rate ka lang ni, di ko alam kung sino yung binanggit eh. Daniel Ali ba? Si Sir. Sir is a foreigner, si Sir. Magaling yan. Pinapanood ko yung mga vlogs niya. Sabi niya, ba't ang taas na rate mo, Dok? Sabi like that. So, marami nagugulat pag sinabi ko yung rate ko. Pero sa akin naman, I think that's my worth. That's my worth. Okay? So, yun yung alam kong kailangan mong ibayad sa akin. Okay? Yun yung what I deserve. Yung fee na dapat kong makuha after rendering my services to you. Alright? Okay, so paano nga ba nangyari yun? And doon sa mga, for example, like, sa amin kasi it's a school, so I'm Dean of Academic Affairs and Principal. So, may mga katransaksyon ako na mga nagpa-part-time sa amin, or ako, meron akong load sa school namin. So, pag pinag-usapan yung hourly rate, iba yung rate natin, di ba? Iba din yung rate nung iba na sabi nila, Dok, ba't siya ganun? Eh, ganun talaga. Kaya nga, pag-usapan natin ngayon, paano tumaas yung hourly rate mo para this 2020, mag-increase naman ang iyong income. Alright? So, yan. So, simulan na natin. Meron ako ditong sinulat eh. Sa board. Kagabi pa to. So, si Doc di kasi ayaw tumigil ng isip ko eh. Yung 50 billion cells ko sa brain, ayaw tumigil. Kaya lang, okay. Keep it na siya, okay? Basahin ko na lang, okay. So, number 1, to increase your hourly rate is to increase your value, okay? So, increase mo yung value mo. Alright, so, number 1, so paano ba mag-increase yung value mo? Itaasan mo yung ano mo, yung worth mo. Taasan mo yung value mo as you render services to other people. Okay? So, para, dun kasi minsan, binibase talaga ng tao yan eh. Yung kanilang rates sa'yo. Diba? So, for example, yun nga, let's go back to teaching load. Pag ikaw ay tapos ng MA, iba yung ano mo, diba? Iba yung rate. Diba? Pag tapos ka ng PhD, iba din ang rate mo. Diba? So, something like that. Kaya, I'm a PhD graduate, kaya medyo mataas ang rate natin sa teaching load and do sa mga kumukuha sa atin na na business coach, speaker. Kasi po, number 1, I intentionally increase my value. Okay? So, I did training, like I train my skills. I go to Miriam College, di ba? So, para makapagtapos ka po sa Miriam, kailangan una, may pera ka, okay? Pangalawa, matibay yung dibdib mo sa mga professors pa lang talagang ang professors namin, 3 yung pinanggagalingan Ateneo, UPLB, UP Diliman, okay? And of course, sa Miriam din. So, talagang dapat lakasan ng loob. So, sa akin, proud ako na galing ako sa Miriam College. Dumaan talaga ako sa mga professor na naiyak na talaga ako sa mission of alam mo yung minsan yung book, may subject kasi ako na Friday evening tsaka Saturday morning. So, ang gagawin ng professor namin, Dr. Talisayon. Hi, Doc! Saan ka na ba, Doc? UP Diliman siya. Bibigay sa yung libro, sabi niya, eto yung buka, summarize mo po kasi discuss mo. So, gagawin ko, uwi pa ako ng Bataan, so sa, binabasa ko na siya ng unti-unti. Pagdating sa bahay, di pa ako natutulog. 2 or 3 hours lang tulog ko, tapos luluwas na naman ako kasi siya naman yung klase ko ng 8 a.m. So, something like that. So, yung pinagdaanan mo, yung training mo na yun actually yung babayaran sa iyo eh. Sabi nga, di ba, may training na 30 years, 40 years, yun ang binayaran mo. Hindi yung amount of hours na nirender ko sa iyo. Yun ang binabayaran nyo. Yung training, yung natutunan namin sa school.
yun yung 5,000 na online fee na ngayon 6K na 7K na ba tayo? 'Di ba? Yun yung binabayaran yung fee. That's the 6K na binabayaran yun na fee, okay? So, second, how to increase your value is you launch big projects or big events. You have to prove yourself. Patunayan mo na kaya mo mag-handle ng mga big events. Patunayan mo na kaya mo mag-launch na ganitong project. You need to prove yourself. Right? So, you need to do something like, ito, kaya ko siyang gawin. Like, in my business coaching, meron na tayong mga na-coach na okay na yung business nila ngayon, nakapagsimula na sila mag-business, nakapagsimula na sila mag-invest. So, I launched this project, and nagkapag-conduct na tayo ng seminar sa big universities, state university, and big companies like San Miguel Corporation. So, yan na yung Holy Angel University, Bulacan State U. So, yan may mga napuntahan natin. BPSUI. So, yan na yung mga gano'n na din tayo ng Besia and other places, Baguio, and So, nakapag-seminar na tayo in different places. So, I launched this speaking engagement to big companies and schools. So, try to do that. Huwag tayong matakot na yun nga, kung magtuturo ka, mag-part-time ka sa big universities, di ba? Or kung may talent ka, meron kang ibang, choreographer ka, mag-apply ka sa mga big companies. O akong choreographer nyo this Christmas season. Di ba? So, lalagay mo sa portfolio mo yon that ako ang choreographer ng ganitong company. Di ba? So, something like, do not be afraid to launch big projects. Kasi pag tingin na ng portfolio mo, ang resume mo, galing na siya sa ganito, galing na siya. One time, binibiro ko yung mga taga-Holy Angel University. Sabi ko, after ko po sa inyo, sumikat na ako. Kasi after ko ng Holy Angel, after a day, tumawag sa akin yung Bulacan State University. Sabi nila, so, Doc, kunin ka namin speaker. So, siguro nakita nila yung post ko. Wow, so nagtiwala yung Holy Angel University dito. Baka pwede tayong magtiwala. Something like that. So, don't be afraid. Nung nasa Holy Angel ako, 5 days po yun Hi po sa principal, Ma'am Mers, and mga assistant principals nila. Lahat ng teachers ng Holy Angel, thank you. Hanggang ngayon, nagpapasalamat ako sa inyo. They invited me as, yung mga naka-line up sa 5 days training po yun Ako yung first speaker nila. Then, marami galing Ateneo, galing Manila yung mga sumunod sa akin. So, with courage, talagang sabi ko, patutunayan ko yung sarili ko dito. Kakayanin ko yung crowd na to. Diba? And that's it. That's the start. Nakailan na ako. 6 na ba ako sa Holy Angel? Lalo, namimiss ko na po kayo. Okay, so, you launch big projects to increase your per hour rate. Okay? To increase your value. And third, to increase your value is, you need to solve problems. Diyan mismo sa community na kanilalagyan mo, try to offer problems para nung ikaw hanapin nila, ay, nagawa niya na solusyon yan Diba? Ay, nakagawa ng procedure si, funny natin. Diba? Ay, naisalba niya yung ganitong negosyo, kaya niya. Diba? So, right now, anong tao dito? Baka January, I'll be in Palawan to solve one problem there. Na merong isang negosyo na marami siyang kakompete. Sabi ko, we'll be trying to launch or to apply Blue Ocean strategy. So, I'll be solving problem with my team. So, pupunta kami dyan. So, try to do that. Kung ano yung problem na nakikita mo sa community, ano meron. So, solve it. Okay? So, to increase your value. So, that's first. Increase your value. Pag nagawa mo yan, you have a training, launch big projects, solve problems, pwede kang mag-demand. Times 2, times 3 of your rate. When I was just starting my coaching career, ang first rate ko po noon is 500. 500 pesos for 1 hour. So, until sa time, nag-training ako, sabi ko, parang okay naman na na-solve ka na ng problem, meron ka naman big project. So, hanggang sa ngayon po ay online natin, times ilan na siya. Diba? Yung personal coaching ko noon, ay parang I started 2K lang. 2K. So, ngayon, people are paying me 20K. So, ilang multiplier po yun? Ilang times po yun? Diba? So, because I increase my value. Okay? I increase my value. So, increase your value. And second, you add to how to increase your per hour rate, you add value to the people. Ito naman yun. You add value to the people na kukuha ng your services. So, make sure naman, okay,
make sure that you can solve their problem so that they can increase their profit, okay? Make sure na yung kausap mo, okay, yung kausap mo ay, yung madagdagan naman yung value ng company nila, na mabago yung culture nila, you train their people, so, merong changes na makikita. So, just make sure of that. Na pag ikaw yung nag-handle, na pag ikaw yung kumausap, eto. Diba? So, eto yung mangyayari sa company nila. That's increasing their value. Okay? And, isa pa, nalimutan ko, let's go back here. How to increase your value is to, increase your confidence. Kausap ko si Ma'am Durley. By the way, sa lahat ng gustong matuto ng Facebook advertising, ka-partner natin si Ma'am Durley. Ma'am Durley, mag-enroll lang po kayo sa kanya. Then, meron siyang e-course on how to do Facebook advertising. Alright? Okay, so, yun, sabi niya sa akin, sabi ko, paano nalalaman yung rate nung, halimbawa ako, nag-aaral ako ng Facebook advertising, meron akong client, so, paano ko yun i-charge? Sabi niya, just, depende yung doc sa confidence. Sa confidence mo. Okay? Depende daw yon sa confidence ng mga tinuruan niya. Kaya yung mga tinuturuan niya, iba-iba ang rate. Iba-iba yung per hour rate nila. Iba-iba yung per project rate nila. Kasi iba-iba daw yung confidence level ng mga naturuan niya. So imagine that. They undergone the same training. Pero iba-iba yung grade nila. Kasi iba-iba yung confidence level. So, to increase your value, okay, so you need to increase that confidence. Dapat confident ka sa sarili mo. Na ako may magagawa ako sa inyo. Di ba? Kaya malakas ang loob mo mag-offer, you hire me. Call us. Di ba? I can be your partner. I can help you. So, meron kang confident ka pag binanggit mo yung mga ganyan. So, parang, pag kami na ipag-usap sa atin, Doc, can you help me? Yes, I can help you. Let's have a meeting. Di ba? Confidence. Kaya ganun, pwede mo taasan rate mo pag mataas ang confidence mo. Pag hindi naman, nag-aalanganin ka sa sarili mo, mahirap nga magtaas ng rate, di ba? So, paano ba tataas ang confidence level ko, Doc G? So, increase your knowledge, di ba? So, never stop, sabi nga, never stop learning, di ba? Very common. Pero totoo yan. So, just keep reading, honing your skills, acquire new skills, do some partnership, choose platform na makapagpatibay ng yung brand. So, yun nga, then increase your brand, di ba? So, something like that. So, keep innovating yourself. That gives you confidence. Di ba? Parang last Saturday, nag-meeting kami ni Ma'am Joyce. Sabi ko, Ma'am Joyce, this January 2020, isipin mo ako ng bagong attire. She's helping me as my image consultant. Dahil kasi pang rockstar na blazer tsaka inner na white tapos long sleeve tayo. So ngayon sabi ko, isipan mo ako ng attire this 2020. So that will help me increase my confidence Kaya pag may ka-meeting talaga ako, I wear my best dress, yung pinaka maganda nating attire. Kasi confidence kasi lumalabas sa'yo. And that, pag sinabi mo sa sarili mo na, pag sinabi mo sa client mo, you can do this with confidence, yan. Syempre. So, mararamdaman din naman ang kausap mo yan Mararamdaman din nila na, okay kaya to, or what, di ba? So, para merong yung confidence level mo tumaas, yun nga, increase your level of knowledge, yung skill set mo, improve mo pa o dagdagan mo pa. Okay? Alright, so that is how to increase your per hour rate. So, ulitin natin So, yan, sana na-capture nyo po. Okay? So, increase your value for training, launch big projects, solve problems, increase your confidence level. That's increasing your value. Okay? Then, increase the value din nung inyong mga kliyente, okay? Tumaas ang profit. Yan naman yan Kaya kayo na-hire, di ba? To increase their cash flow, to increase their additional source of income. Okay? Alright, so itong iba, topic natin mamaya. Okay? Alright, so just message me if you need the coach for this, okay? For, Doc, gusto ko talaga mabago lahat sa buhay ko. I can be your coach, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ating buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day, Let's go, let's go!